10 seconds. Stabilizing. Hibernation activated. Hello guys, welcome ulit sa aking channel. Ngayon, tuturo ko sa inyo kung paano paano ba i-connect ang Discord sa inyong OBS. Pero bago tayo pumunta sa OBS, tatanungin muna natin kung paano ba at saan ba makukuha ang Discord. Yan. Ang Discord guys, nadadownload lang natin yan sa Chrome o any browser. I-search mo lang ang Discord. Kasi magkaiba ang Discord na ginagamit sa cellphone at Discord na ginagamit sa PC. Yan. Pupunta lang natin ng discord.com. Yan. Download for Windows. Yan. I-click nyo lang po itong download for Windows dito sa mismong website ng discord.com, and then automatically na madadownload na po yan. And then pag download na, install nyo na lang po. Bali nakapag-install na ako. Ito yung Discord. Yan. Yun. Ayun, bubuksan lang natin ang Discord na to. Almost same lang po ang paggamit nito sa paggamit sa cellphone. Yan. Pinagkaiba lang, medyo mas madali siyang gamitin dito sa ating computer dahil malaki ang screen. Okay. Dito yan. Kung napanood nyo po yung yung tutorial ko about sa Discord sa cellphone, gamit ng cellphone, ganun lang din po ang step, napakadali. Siyempre gagawa ka ng server mo pag sakali na sa in-game kayo. Gusto mo lang mga katropa mo ang makakausap mo. Gagawa ka ng server, and then meron kayong text channel and then voice channel. Magkaiba po yan. Magkaka-separate. Kung voice channel, dito ito yung voice channel nyo. Dito na kayo mag-uusap katulad nito. Sa voice channel ko, gumawa ako ng Gamer Boy Zone. Dito kami nag-uusap ng mga kalaro ko. Pag-click mo na yan, automatically nagda-dial na yan. And then kung sino naka-open, sa mga katropa mo, kalaro mo, yan. I-click lang nila yung channel, yung ginawa yung channel, automatically mag-i-input na po kayo doon lahat. End ko lang natin dahil di natin kailangan tumawag mga lodi dahil tayo nandito sa ating tutorial. Ngayon, paano ba natin siya ipapasok sa OBS? Dahil marami siguro nang tatanong din ito dahil kailangan nila to during live stream nila sa kanilang mga gaming, lalo mga Mobile Legend players na yan. Gusto nila yung naka-Discord para sakaling pwede silang pumasok sa during live stream. Doon makapag-English ka ng mas maraming viewers. Yan. Okay. Bubuksan natin ang OBS Studio. Wait lang natin. Okay guys, ito yung OBS Studio natin. Kasi dito, ito yung ginagamit kong pang-record, screen recording. Sa OBS Studio, gagawa tayo ng since natin ng bago. Gagawa tayo ng bago. Yan, ito yung blanco. Ito. Yan. Paano ba natin ipasok sa Discord? Pumunta ka lang dito sa source, kasi magiging source mo siya. Yan, nahanap ka dito ng Windows Capture. Yan, hanapin mo si Windows Capture. Si Windows Capture, ibig sabihin kung ano yung nakalitaw na Windows sa iyong PC, yun ang i-capture niya. Ngayon, i-click lang natin. Depende sa inyo kung lalagyan nyo ng pangalan. Ibig sabihin, lagyan natin ng pangalan, Discord. Yan. Yun. Tapos, okay. Yun. Ayan na po. Dito makikita, marami po nakabukas na iba. Pero, Discord ang kailangan natin. Lalagay lang natin Discord. Yan. Hindi automatically. And then, yan, automatic, binibigyan ng OBS ang tamang setting. And then, yan, kung paano ba natin siya, i-crop, pwede yung manual, yan, manual. Pwede natin siya manual, pwede natin siyang, Control-Alt-Delete. Control-Alt, yan, Control-Alt, pwede natin siyang, cropping, side cropping, bottom cropping, yan. Gamit ang
pagsabayin nyo lang ang K na Control Alt. Yan. And then, kung gusto nyo naman na palawakin, Control Shift. Yan, Control Shift para yung side maging manual. O manual nyo siya. Kasi pag walang K ang ginagamit, diba? Almost lahat sila sumasabay. Pero kung gusto mo manual, yan. Control Shift naman. Yan. Dahil hindi naman tayo totally lalagyan natin ang streaming natin ng buong sarili natin. Lalagyan lang natin sa baba. Kasi ang gaming pool natin nandito sa harap. Yun. Ngayon, dyan, pwede na kayo mag-usap at tatry natin. Okay? Ang channel natin ay Gamerzone. Tatawag tayo mga lodi. And then, open natin ang ating sa Discord. Yan. Papasok tayo dyan sa ating Discord na yan. And then sa Gamer Boy Zone, join the video. Yan. Yan, guys. And then makikita po ako. Yun, malo. Okay. Feedback na natin. Naan natin volume, mga lods. Yan. Okay ba, mga lods? Bali, Kung gusto nyo na kailangan lang i-crop lang natin, hindi natin kailangan isama lahat. Hindi natin kailangan isama lahat, mga lods. Kailangan Kailangan natin natin ang Control Alt. Yan. Para Makita lang ang ating tayo lang makita. Control Alt. Control Alt, mga lods. Ayan, dalawa na kayo makikita dyan, nag-uusap. Yung isang ito yung kung webcam ka, ay wala ka sa webcam, kaya yan ang ilagay. Yan. Ganun lang magdadali mong lagay ng Discord sa ating OBS tools. Napakasimple lang, guys. Kaya, sabay lang kayo mga lodi. Sabay lang kayo, tuturo ko sa inyo kung paano naman maglagay ng blue stock sa ating OBS. Para kung mayroon kayong balak maging isang sa tournament, yan. Gusto yung gumawa ng tournament, tuturuan ko kayo kung paano magawin yan. Kaya sabay lang kayo guys sa aking channel. Thank you so much and God bless.